May God be with you all. Due to some violent content, parental discretion is advised. Gusto niya mag-rockstar. Kaya sarili niya ang grupo tinotoxic niya. Paano natin siya magkakakiwalaan dito? Putang ina ka, yung tinututok na sa akin para baril ay hindi nakakasa. Mga sumusunod ay hindi nakakasa. Tulad mo na bobo sa amin, hindi papasa. Kato mag-rap, hoy, hindi na pwede sa laro ang mga dila matatamlay. At ugod-ugod na kayo dalawa. Paano pa sa akin makakasabay? Sinabi ko na kasi huwag nang humarang, ako'y lasinggero at ang babangga. Sasagasaan ko na mga to na maganda. Di nagayahin nung iba ng mga laos. Dahil ugali ko at talento, mala Roberto Boy Paos. Di natutunan para naman ang kanyang huni at kumpas ng aking boses, pero ang utak sa pulunit. Noon nakaligtas ka sa kanilang mga kamay, na ngayon Hiroshima. Gawin mo nga ako si Abaddon na maparusahan mo na malagay sa mga